Once again we thank God for gathering us together uh, this morning uh, as we go and celebrate the seventh week of ordinary time. Alam niyo ba yung board game na tinatawag na Monopoly? Sino nakakalaro ng Monopoly? Who's played Monopoly, 'di diba? Monopoly is one of the most popular board games in the whole world, no? Monopoly. Ang salita Monopoly para monopolize, di ba? Gusto mo, ikaw lang, ikaw yung pinaka, pinaka. Not knowing, no? Kung yun ang laro, la, bata pa lang, no? Pero ang ina-implant nun ay para sa sarili, monopolize nga, para ikaw lang ang pinaka, no? Pinaka. Gusto mo sirain lahat ng competition para ikaw ang pinakamayaman, ang pinakamagaling, at uh, number one, ano? So, the gospel today speaks of that, no? There was somebody driving out demons in the name of Jesus, pero hindi natin kasama yan. Dapat kami lang, tayo lang, no? Tayo lang ang simbahan, tayo lang ang may karapatan. Pero hindi eh, para sa lahat eh. Para sa lahat naman eh. We cannot monopolize. Hindi natin pwede tayo-tayo lamang. It is not exclusively for us. It is inclusive for everyone hindi naman maubos yung pagmamahal ng Diyos eh. Kaya sana, mag-ingat tayo kasi hindi natin inaalam yung ginagawa natin part of monopoly, kaminsan parang exclusive lang, no? So be careful. So maybe this is a good challenge. Sana kung makaisip tayo ng board game na pangkontra sa monopoly, ano kaya yun, no? Para naman, mapalakas yung values maliban sa monopoly, ano ang pwedeng gamitin natin pang laban to bring out the gospel values? Sabi ko, naku, magandang isipin to. Sana, no, sana makaisip tayo ng mga pamamaraan para mapalakas yung uh, board games. Pero hindi na uso ngayon ang board games kasi lahat computer games na eh. No? But still, who knows? No? Who knows? Uh, if it is God's will, we ask God to help us to use us to make us come up with games that can be uh, a wonderful way to bring out the good news no? may mga pamamaraan naman eh hayaan natin ang Diyos na gamitin tayo para mapalaganap ang kanyang paghahari salamat sa Diyos we ask saint rita of cascia no? talagang mga imposibleng mga panalangin bumunta tayo kay Santa Rita. If you go to YouTube and you get a chance to view her story, you can see her beautiful movie. No, nakakatuwa ang kwento niya, nakaka nakaka-inspire ang kwento ni Santa Rita de Casia. Tumakbo tayo sa kanya, humingi tayo ng tulong, walang imposible sa Diyos. Wala kahit na baluktot sa Panginoon ito ay diretsong linya. He will use all this desperate problems in our lives. But He will always, with Him, diretso yan, walang imposible sa Diyos.